So, what's up mga adi dyan? Botete versus isang ubo na lang. So, ito yung pula natin mga boss. So, definitely siya yung panalo nung nag-rematch sila. So, yan. Tapatan natin ng maiksi na mataba. So, winner tong mataba na to mga boss. Dinala ko na yan sa laruan. No? So, tignan natin. Saan kayo? Doon ba kayo sa mahaba na pula? Versus dito sa butete na to, no? So, pass game lang to. Gusto ko lang testingin, no? So, testingin lang natin mga boss. Dito na sa stick natin paglabanin to. Tignan natin niya kung isang ubo na lang talaga to. Tignan natin mga bossing. Tignan natin. So, again, binitaw ko na yung pula. Tigre. Pang! Naunahan yung tigre na butete, no? Naunahan siya. Ang tanong, mabubuhay kaya yung payat? Nakagat din yung payat, eh. Alak ka. Alak ka. Nakagat sa paa yung mataba. Nakagat sa paa yung matabang tigre, no? Mabibitawan mo kaya? Mabibitawan mo. Pang! Nakagatan ulit yung payat, mga boss. Nakagatan, nadibdiban ulit. Gumanti siya. Gumanti din siya. Naunahan yung mataba talaga dito sa totoo lang. Naunahan siya. Pero may kaha kasi siya. So, pa-off na siguro to. Pa-off na tong pulahin dito mga boss. Bumibilot pa yung mataba. Tumigil siya. Kinagat sa may bungot-bungot mga boss. Kinagat. Iyan na. Kinagat nga. Kinagat sa may bungot-bungot bossing. So, dito yan. Sa rollings dito. Buer style. 1, 2, 3. Nakagat, di nakagat. Win-lose. Okay. So, yan. Nakagat talaga sa chan. So, yun lang.